Ayaw kumpiyansa kay ang Ayaw kol. Ako kang samad. bubuto na. Ayaw na. Luyan yung kol oy. Ayaw kayo ng tubig na ba? Tubig ba? Buho kayo. Ugmana. Bakit tubig kin be? Luyan. Basta na sama din. May mga trabante sa Apex nga. Luoy na kay Burma natabunan sa mga bus. Ay inobot. Lapo kayo. Ay ayaw siya problema ng gamit. Ayaw. Tindaganag sa kayang bus. Kini ko nayak ka. Kunin mga biktima. Nayak ka sa flooring kay buwag. Atang ibulot. Pagkay ko lang kagawas sumugol. Wala na sulod sa bus. Kasulod sa basmig. Salamat kami na namin sulod sa bus. Kaya namin sa gawas. Luyan na hugaw na kayo ba oh? Butang lagi kay basta kay imong garabwa ay mabugit. Oo. Pagkay huwag nang ambak ba no? Naragin mo susulod ba oh? Patay ko ginamba ko. May ito pag aksong hunong. Sipa ang katong kumbintana namin. Sipa na. Kung nagawas na yun mo. Luksong bay. Sus di mo nakuan kay dako ang tabon bay. Ito sekundahan tabunan di bay. Sus mo balik na po. Yung mga kauban nyo, naipatay ato. Tindaganag dito. But lang ato tatay. Wala kadagang kay ang pagbuto ba dito man pagbuto dito ay abot tayo. Oy, tubig ba? Tubig! Tubig, tubig! Tubig, tukol kay tubig ba? Usa ba to? Patay ko sa katong partinganan part. Down. Oh, abi na magkuha na gid part sa sulod sa basbat. Kayo ba? Okay ra kisa pa may sa maro. Dai daghan dito ba? Sa maro na ulo wala ka sulod dun sa mo. Wala na okay ra dai namin sa bus. Nasi doon, nasamaran sa ulo. Nagdiri oh. Oy, tubig ba? Mainom. Ginsi mo kanina. Susunod sa itong ginawaan mo kung saan kuhan damage. Oh, yung saon man nila, magkakatagal ba no? Kung saan kuhan sa ito, Buwan pa kayo. kung saan ang ato ang nabtik niya atong kuhan. Una mo kumakawit. Ang kauban ba? Ang kauban ninyo ba? Relax lang mo yun. Kita mo ito na samad. Tara, tara, tara. Dili ayaw sa ginang ng tubig. Dili, atong ka na nila samad. Nagana nila kauban eh. Ini mas dapat dito eh. Mas dagan pa dito eh, pa dito. Abay nang ako makaluksod doon. Permirong igo na to. May nakamin sa flooring bay. Ako maghilak to. Akong gibalik ibulot. Sino ba itong kauban ko lo? Kauban ninyo? Mahilak ako kag magpuso ng bakbol likod bubuo. Ako sa gibulot. Wala na ako bulot. Ngayon sa kabaw sa lang kamo na. Murog ang tribe. Kung grabe dili. Ang bagay, ang kakarabo ko kulban ng ano ba? Asa mo to isa ya? Ato to isa to dako sa lar. Katong lingkod na dito. Kira kawang. Asa naging kod lang? Wala na kabalo sa mga gagian kay ni anak ni sa subo ba. Dili. Dili na daw siya kalakaw daw. Huyuy na daw yung tuod. Hadlok na daw to daw. Lagi ko ang patusag na ko. Dili ka kaya mo sa Pero noon, yan daw naman ka. Kay bigla man god, struggle sa sulod pa. Kay palarga naman lagi. Palarga. Isa naman ka ba sa Kay ko sa mo ba. sila Sara, sila Wala man ko sa bato. gamay na lang Hindi butong kauban sa di may kaagi. Ako sa gibulot. Bako di ayos na ako na ako. Ito nga. Narato lang guro to. Siya oh. Ako gingan na. Sipaan na lang ng ganang samin bintana sa bas nakaluksutan. Tumba ng baskol. Wala tumba. Nalapos ang bato ba. Oh, Ba ani? ma'am, magkunsa mapagko sa cruising, magpaanod. Hindi na pang batuon dito, ate. Dana may mga kwan dito. Kaya nagbantay dito, ah. Ba, para pati ko na, para na tayo. Ayaw sa, di ka pwede, kaya pwede magsiksay. Oo. Ano naman na, ayaw to, lagyan. Dyan, yun, si Sara. Layo, area. Oh. Sino malik? Walang kauban. Upload na part para makadawat kayo no. Mga kanya, mga tabang ba? Itong isang gini na ba diri oh? Agtang. Wala kay di mo dali-dali nagkabuhang na kay Tama nilang kauban no. Ugaw kayo. wala pa. Wala pa rin siguro. Wala pa. Ang hinayang ko sa amin sa bus. Hinayang buang di ko lang kagawas ito. Sakpag yun mo. Sakpan na dito eh. Salamat sa Ginoo. Wala ko nagawa sa bas, puno naman ko. Amba, do amba. Sabi na mo kamatayo na gito mo. Kaste lang yun. Yung kaubanan dito ron, may lagwato na kung sa tong ang bakbay. Buwan din. Tuyok na mo ng lugot ay para makagawas lang. Ay, kanina. Ang lugot ya. Nawa na guna sa amin. Yung mga kauban mo yakan naman niya.
Ini kabalo. Ato mo dito kay naikon dito. Imbis po nagsubilan nas pamana. Okay, mukha ka. Makarelax lang mo dito aba. Makairam sinina po dito. Oh. Ato mo dito ya. Lubo ya. Kasi tayo mga ginagmay ako dito. Maka Lagi mo dito cruising. Tanaw na ka lang mga kauban ba. Na emergency